Dapat gobyerno may solusyon. Nagkaroon ng instasyon, gumawa ng resolusyon. Media, radyo, TV station, uberes ng buong lesyon. Duterte may declaration, lockdown o isolation. Lahat Pinoy magbabakasyon. Walang tindaw ang solusyon. Bawal atin mga okasyon, pati na din mga recreation. Mga pulis ng konsumisyon, curfew dami ang violation. Makituruan na ng leksyon, overnight sa police station. Mayayaman bigay donasyon, mahihirap hintay ng rasyon. Mga tao wala ng opsyon, ito ng normal na situation. Tulungan para sa nation, no reklamo, no more question. Sana lahat cooperation, lockdown, no more extension. Wear face mask for your protection, alcohol for disinfection, social distancing with abortion. Stop muna socialization. Bawal lumabas. ADA asa donation, frontliners kulang protection. Mga doktor nagka-infection, DOH kulang sa aksyon. Nagkaroon pa ng detention, House Duterte pa ang faction. Opposition yung laging mention, imbis na part ng solution. Di ko alam anong intensyon, resist na nga mayroong pampaksyon. Pilipinas, oy attention, alam nyo na next election. Gobyerno nawa ay mag-function, gamitin tama ang posisyon, mag-isip ng tamang solusyon. Puro dada, kulang sa aksyon, proper hygiene, good sanitation. Madang people follow instruction, sundin lahat ang direksyon, nandi maubos ang population. Ay, pwede na pala itong lumabas.